Good day, everyone. Welcome to our newest lecture video for the Understanding the Self. And we are here still at chapter 2. We'll be talking about the other topics under the Unpacking the Self. And for this video, we will be focusing on the material self. So these are the following subtopics under material self. But before we proceed to the main discussion, let's have first reflection or reflective questions. We start with, what was the last material possession you acquired? And how did it make you feel the moment you have acquired that thing? And for the last question, can you think of a material possession that holds a significant emotional or personal value for you? What is it, and why is it so important? So it seems like we're talking here about the precious things or precious material things that you are owning right now. And come to think of it, a lot of us are desiring of what to buy, especially if we already have our money or allowance from our parents. And so we manage our money of the things we want to buy or we need to buy. However, there are some things that very obvious, especially on in the world of advertisements. They are inviting their consumers or potential customers so that they will buy or purchase whatever product they are offering. So say, for example, the newest iPhone. So just recently, they have released their new model or the newest model. And for some that already have the previous models, iPhone is trying to invite those consumers to buy the latest one or upgrade their phones. And also for those wala pa talagang iPhone or hindi pa talaga nakabili, so of course, gusto rin nilang iinganyo na bumili na, mag-switch na ng model ng phone. So, di ba, napaka inviting, especially the features, knowing the brand, and also the status pag may iPhone. And another is yung mga nakikita sa mga online or siguro kahit naglalakad-lakad lang tayo, may mga for sale na mga house and lot. And minsan nga, may mga tanong sa mga game shows, pagpapala rin, pag meron kang, let's say, nanalo ka ng 50 million, ano yung gusto mong bilhin? So yung ibang tao, gugustuhin magkaroon ng sariling bahay at lupa. So parang, di ba? So yung mga average people, or ang income nila is hindi naman talaga aabot para doon sa amount. Kasi ang mahal-mahal na ng bahay ngayon at lupa. So, doon na lang sila sa pagrerenta. No? Pero ito, sa marketplace, no? Makikita natin to online or offline. May mga makikita tayong mga nagbebenta ng mga bahay. And of course, ito, patok na patok to, especially sa mga food shops or mga coffee shops, milk tea shops, yung mga, or mga
restaurants ba? I guess yung mga ano, um, tawag natin dito, yung mga ah, food carts, no? Or kahit ano, di ba? Uso talaga yung mga buy one, take one, kagaya ng nasa picture, yung milk tea. No, naiengganyo tayong bumili. Kasi nga, parang feeling natin, nakaka-gain tayo or nakaka-earn tayo. Oh, kung sa Bisaya pa, nakaginansya ta, no? Kay, um, meron pa tayong isa, nakabili pa tayo ng isa, meron pang isa na i-add sa'yo. So, di ba, invite or inviting yung mga promotion na ginagawa ng mga different businesses. At of course, sino ba naman ang uh, hindi nakakakilala ng icon na to, yung add to cart. Especially ngayon, talaga namang naglipara na yung mga ano, ng mga online shoppings like Shopee, Lazada, Zalora, Shein, so and many more. And yung wala ka pang plano bumili kasi wala pa tayong sweldo, wala pa tayong allowance, so pero nag-a-add to cart na tayo. So, iintayin na lang natin na may mga promo, mga sale, mga flash sale para bumaba yung shipping fee or yung amount ng pino-purchase nating products. 'Di ba? Ito yung mga iilang mga examples na kung saan napakahalaga ng mga desisyon na gagawin natin. Especially, yun yung nagde-determine sa atin kung ano ba talaga yung identity natin as a person when it comes to possessing materials. So that is why, let's define materialism in the context of consumerism. What materialism is about the conviction that the primary significance in life is placed on material possessions. So take note of that. Ang materialism is yung para sa atin, ito na yung pinaka-importante sa buhay. Yung magkaroon tayo ng mga bagay na masasabi nating atin. At dahil doon, yung mga bagay or possessions right now that you have, ito yung magsasabi kung anong value mo as a person or ano yung konsepto ng pagkatao mo, no? Which are predominantly shaped by the products and services that we are utilizing. Also, yung materialism is a term that has become closely linked or intertwined with the concept of consumerism, shaping the way we perceive our possessions and what are the roles of these things in our lives. So, ito yung konsepto ng consumerism. Worldwide, lahat tayo, no? At nag-aabang rather. Nag-aabang ng mga kung ano yung mga trends, yung mga latest, yung mga pwede nating bilhin, no? Halos lahat ng nakikita natin, ma-media man, ma-social media, magazines, parang kumbaga may pinopromote na isang bagay, fashion man yan, food, places, gadgets, yung mga ganong bagay. So, para bang dinidiktahan tayo na bumili or mag-purchase ng things na nakikita natin. So, para bang sinasabi, sige na, magmadali ka na. Oh? Pumili ka pa. Sayang yung opportunity. Ngayon lang to.
no? Yun. At sa ganitong mga pangyayari, sinasabing ang mga consumers are often portrayed as victims, exploited by greedy companies. However, you should take note that every person has a free will. Meron tayong sariling kagustuhan or may choice tayo. Kaya importante yung pagsasagawa ng uh, pagdedesisyon. Kasi bilang isang consumer, free will comes with responsibility and obligation. Kahit bilhin mo ang isang bagay, kaakibat dyan yung responsibilidad at obligasyon na kailangan mong gampanan pag nasa sayo na yung um, thing or material possession. At tinatawag natin yan na conscious consumption. Again, conscious consumption. It is about practicing responsible buying habits. So, ito yung importante, yung yes, bumibili tayo ng mga bagay kasi sa palagay natin, kinakailangan natin o gustuhin man natin, pero alam mo sa sarili mo na kaya mong gampanan yung mga obligasyon pag nasa sa iyo na yung mga bagay na ito. So, meron akong papakitang parang memes ba yan, no? Na nakita ko online. And it seems like dito talaga, kasi yung mga consumers na gaya natin, masyado tayong madaling ma-attract sa mga advertisements. Or especially kung sa palagay natin, yun yung trend ngayon. Para ba sinasabi na kailangan magkaroon ka rin ng ganyan? No? So, yung napapasana all ka, yung, yung mga saying na like that, no, na sana all. And ito nga, nakita ko lang ito online and very funny for me, di ba? So, imagine mo, no, na yung mga nagpo-purchase ng iPhone or isang model ng or brand ng isang phone, halos pare-pareha lang naman. Siguro may mga upgrading lang, may mga different features, may ina-upgrade lang sa features, pero kung tutuusin, same lang naman yung gamit niya. Pang text, pang tawag, pang pang video, pang picture, basic. Pero it seems like yung ibang mga mamimili, hindi nila iniisip kung magkano yon. Ang kanila lang is mabili yung gusto nila. Kahit naman hindi part sa budgeting nila or hindi necessity or hindi pa talaga time para mag-upgrade. No? And ito rin, nakita ko rin online. Kasi mahilig tayo sa mga buy one, take one. Yung iba nga, yung ibang mga business, sinasabi, buy one, take two. How about this? Buy one, take one. Nakabaong promo. Kakagatin mo or kukunin mo para namang hindi, di ba? So, kasi nga, yung culture ng consumerism, parang ito ang sinasabi sa atin. No? You need this thing. Kailangan mo to. Pero, alam mo sa sarili mo na may mga ganyan ka na, no? Na katulad, no? Gaya na ng sinabi ko, example, bagong labas na phone or model ng phone at sinasabi na, kailangan mo to, bilhin mo to. Pero sa sarili mo, alam mo na, meron naman akong ganyan. Siguro hindi lang upgraded, pero same lang naman ang function na or functions ng or features ng phone ko. No? Another,
Alam mo, everyone else has one. So, ikaw na lang yung wala. So, para sa atin, parang tayo na nakikita natin yan online, parang bang sinasabi rin sa sarili natin na, nako, parang kailangan ko rin bumili niyan. Ano? Nako, parang kailangan ko rin magkaganyan. And another, this thing will change your life. No? So, ano ba yung mga product na promising na sinasabi na mababago ang buhay mo pag binili mo to or um, kinuha mo kinuha mong product namin, no? Ano 'yan? Yung mga sabon, ganun. The new you, ganun, no? So, tayo naman mga consumers, parang wow, kunin ko kaya 'to, no? Para namang mag-level up, mag-enhance naman yung beauty ko, no? Hindi lang parate photo lab, right? So another, really buy it now, no? Yung mga so yun nga. Dahil doon, binili na, no? So can you recall na may binili ka kasi nga for clout tapos napansin mo nung nasa iyo na dineliver na sa yung parcel mo, inopen mo, tapos nakita mo ah, na maganda siya, pero dinisplay mo lang. Hindi mo talaga siya ginamit. Sayang yung pera, right? No? Personally, may mga ganyan din akong experiences. Kaya nga, talagang napaka-importante yung sinasabi natin kanina na conscious consumption or practicing responsible buying habits. So, ngayon, tutukuyin natin yung mga problem with consumerism. Okay? So, yun yung kultura kasi ng consumerism. Yung pinakita ko sa inyo na mga enticing promises or yung mga inviting promotions na para bang pinapwersa tayo. So, ano yung problem sa ganitong uh, konsepto of consumerism? First, it is intrusive. Pag sinabi natin intrusive, yung para bang nag-invade siya. Parang, kasi bago. Eto, bago. Eto, yan. Pilin mo to. Yung mga, parang dumating na lang kahit hindi mo naman inaasahan. Another is, sinasabing manipulative. Kasi nga, pilit na kinokontrol. Kinoconvince ka na mapa-oo ka. Mapabili ka. Another problem is it cannot provide many of the things that are important to us. Yun nga, yung sinabi ko kanina na binili mo, pero hindi mo naman ginamit. Or binili mo, pero hindi mo naman kinain. No, naparami ka ng um, pagbili ng pizza, pero hindi mo naman naubos. 'Di ba? Kasi hindi naman yun importante. And another is, it restricts our choices and lives. So para bang gwardyado yung mga choices natin at kung anong mangyayari sa buhay natin. And also, ang problem din nitong consumerism, it affects our world views and characters. Kaya napapansin natin sa mga kabataan ngayon, para bang napapasana all talaga sila pag may mga bagong labas na gadgets, um, libro, yung parang sila rin, parang dahil sa desire na gustuhin nila yung bagay na mapunta rin sa kanila, nagbabago rin yung character nila. Yung iba, nag, uh, nagdadabog sa parents nila kasi ayaw bilhin yung gusto nila, no, na gadget. Sinong ganyan? And also, um, yung last is it is unsustainable. Meaning,
Kasi nga, unlimited yung mga gusto ng tao. So, pwedeng kailangan mo siya ngayon, pero hindi ito makakasustain sa kung ano pang bukas na gustuhin mo. So, parang ganito yung idea ng consumption natin. Tayong mga tao. Pag ginusto natin, lagay natin lahat sa cart. Add to cart. Yes. Woo! Saya to kasi marami ako nabibili. Pero, di ba, yung idea na after natin in-acquire, later on, makikita na lang natin sa basurahan. Kasi nga, waste na lang siya. Hindi na siya mapakinabangan, no? Or ang iba, hindi pa nagamit, hindi na agad napakinabangan. Okay, so much for the materialism in the context of consumerism. Now, let's talk about what is materialistic self. Because we are talking here about the material self. So what is the materialistic self or the material self? It's the notion encompasses, no, that materialistic self is a concept that a person's self-identity and self-worth are connected to their possessions and their ongoing pursuit of material wealth. So, ito yung sinasabi natin kanina. Yung material self, ito yung konsepto ng pagkatao natin na kung ano man yung bagay or mga bagay na nasa sayo, konektado yan sa kung anong klaseng uh, pagkataong meron ka at ano yung worth mo. Okay? So, kaya naman, may mga tinatawag tayong concept of three main types ng materialistic self. Okay? So, ano yun? We have three main types. First is yung possession-oriented materialistic self. This is characterized by a strong emphasis on the accumulation and ownership of possessions. So yung mga tao na mga possession-oriented materialistic self, they tend to equate their self-worth with the quantity and the quality of their belongings. Ito yung mga tao na, o ito yung sarili na naniniwala na having more or better possessions, it will enhance their status and happiness. Okay, klaro yun ha? Possession-oriented materialistic self. The second one is the success-oriented materialistic self. So in this type naman, the focus is on the pursuit of material wealth as a measure of success. So yung self na ito, naniniwala na yung mga achievements niya in life, yung financial status niya, ito yung nagde-define kung ano yung identity niya at kung anong worth niya as a person. Depending on the achievements na nagigain niya or mga ano yung financial status niya at the moment. Okay? So that is why ang self na ito or ang materialistic self na ito ay pinaprioritize yung career success. Okay? Kaya nga nagtatrabaho, kumakayod palagi kasi for them, mga success-oriented materialistic self yung nasa kanila. Meaning, ito yung measurement ng wealth nila na may maganda silang career, diba? Respetado sila, ganun. Another is, they prioritize financial accomplishments. Yung mga magkano na yung mga naipon niya,
or yung sweldo niya. Another is uh, yung mga investments niya, di ba? And social status above all else. So kumakayod ang mga taong ito para patunayan na may status sila sa society, 'di ba? So, pero yun nga yung sinasabi ko kanina na mga taong may success-oriented materialistic self, naniniwala sila na yung mga achievements and financial status in life, yun yung nagde-define ng kanilang identity at yung worth nila sa person. And lastly, let's talk about the image-oriented materialistic self. How does it differ from the first two? This type places heavy emphasis on how one is perceived by the others based on their material possessions. So ito yung mga tao na pwede na lang isik, tama ba yun? Yeah. Pwede na lang isik or na magkaroon ng particular image or gumawa ng kanilang particular image or impression sa ibang tao sa pamamagitan ng kung anong meron sila ngayon. No? Yung mga possessions nila. Kasi para sa kanila, kung may iPhone sila, kung may MacBook sila, kung may house and lot sila, kung may car sila, yung nagdedepend doon na nagkakaroon ng association yung mga possessions na meron sila sa self-esteem nila at yung identity nila. Kasi nga, mas nararamdaman nila yung mga social recognition and admiration na nare-receive nila dahil sa mga things na nandyan sa kanila. No? So, na-identify na ba natin kung saan heavily nagre-rely yung type natin sa materialistic self? Possession-oriented ba tayo? Success-oriented ba tayo? Or image-oriented? So, understanding this three, no, can maybe address potential negative consequences, especially if hindi na nababalance yung life natin, no? So, importante na kailangan pa rin natin makilala kung ano bang uri or ano ba yung orientation natin when it comes to our materialistic or material self. Kaya naman, don't get me wrong, pero yung tatlong ito, pwede maging positive at negative ang impact. Okay? So, kaya naman, itatakal natin yung positive materialism versus the negative materialism. So, hindi ibig sabihin na pag materialistic ang tao, negative na. Meron din siyang positive effect, no? Or, kaya yun yung i-discuss natin sa slides na to. Ano ba yung positive materialism? Ito yung when we believe that having more stuff or material things can make our lives better by helping us progress, earn more money, and enjoy a better quality of life. So yan. Yan yung positive materialism. No? We believe that having more stuff or things can make our lives better by helping us progress, earn more money, and enjoy a better quality of life. However, when we talk about the negative materialism, it involves the idea that collecting material possessions can result in a superficial and unfulfilling existence, and it may even have detrimental effects on both personal and also societal well-being. So we're going to
elaborate the positive materialism and saan tayo ililid kung positive materialism yung atin. So first, this can lead to motivation and goal achievement. Ano yun? Kasi nga, materialism can serve as a motivating factor for individuals to set and achieve goals. The desire for material possessions can drive us, people, to work harder, be more focused, and strive for success in our careers or personal lives. The second one, it can also lead us to economic growth and innovation. So in a market-driven economy, materialism can stimulate demand for goods and services, right? Leading to economic growth and innovation. And as people seek newer and better products, na-encourage yung mga businesses to invest in research and development. So, pinag-aaralan nila yung behavior ng tao, no? And also, because of that, kasi nga, it can lead to economic growth and innovation, it creates job opportunities and driving progress. Kasi nga, pag ang isang business or isang company, napatunayan nila na mas gusto ng mga taong ganitong klase ng services or products, syempre, mag-hire sila ng mga tao na pwedeng mag-lead sa project or sa development ng isang product. So, nagka-create ito ng job. So, yung ekonomiya natin, nag-grow. No? So, yun. And lastly, it can lead to personal satisfaction and enjoyment. For some, material possessions provide personal satisfaction and enjoyment. Owning items that bring joy or enhance one's quality of life, such as yung mga komportabling pamamahay, yung mga reliable cars, yung mga recreational equipments, gadgets, ano pa, food, no? So it can contribute to overall happiness and well-being. So it's very important to note na itong tatlong to, ito yung impact ng materialism. And let's take note na it varies from one person to another person. And this is also influenced by individuals' values, circumstances, and cultural factors. While materialism can have positive aspects, it should be balanced with other life values to ensure well-rounded and fulfilling lives. So kung pinag-uusapan natin yung positive materialism, kung anong naidudulot nito sa isang tao or sa isang society, pag-usapan naman natin yung negative. Kailan nagiging negative? At bakit at saan papunta yung negative materialism? Yun, decreased life satisfaction, which na-attribute ito ng feeling of insecurity. Dahil wala ka ng bagay na ganito, nare-reduce yung social connections mo. At nagdi-decrease yung empathy mo for others. Kasi nga, pwede na may mga ganyang kang bagay, so hindi mo na nilalagay yung sarili mo sa mga tao na walang-wala. For example, you can eat 3 times a day, pero posible na hindi mo na pinapahalagahan yung ganyang bagay. Yung ibang tao nga hindi makakain or halos walang makain sa isang araw. So, yun, parang wala lang sa'yo, wasted lang yung yung mga materials na nasa paligid mo or dun sa bahay mo or sa sarili mo. Another is,
contributing to environmental damage and social inequality. So, yung result ng negative materialism is hindi natin na lalaman agad na yung mga binibili natin, yung mga pinopurchase natin ay may harm na naidudulot sa environment natin. Gaya ng pagbili ng um, mga milk tea, no? Yung mga iced coffee, uh, yung mga tubs of cakes, gaya ng mga ng sinasabi ko earlier. So, the more plastics or plastic cups yung naiimbak natin. So, hindi natin nakikita na tayo rin ang sumisira. Hindi pa tayo, yung iba sa atin, hindi pa marunong mag-dispose ng waste. Tinatapon lang sa dagat, tinatapon lang kahit saan. And also, nako-contribute din ang negative materialism ng social inequality. Kasi, yung sinabi ko earlier, hindi lahat fortunate na bilhin yung mga bagay. Pero sa mga mayayaman, parang okay lang sa kanila na magtapon ng pagkain, okay lang sa kanila na um, kahit yung TV or kahit yung gadget, malit lang yung sira, tinatapon agad. Pero sa iba, kung alam lang natin yung mga injustices or inequality na na-experience nila, no? And that's the result of negative materialism. And lastly, excessive materialism can result in financial stress and debt. So, kapag negative yung pagiging materialistic natin as a person, nagli-lead ito na nai-stress tayo. Oh, yung tao mismo. Kasi puno na ng utang. Hindi na alam kasi naglo-loan, binibili or nag-invest sa mga bagay na wala namang kasiguraduhan. So, yun. Lumaki na ang utang. So, na-stress na kung paano babayaran or paano tumakas sa pinag-utangan. So, yung mga ganito, right? Diba? Very problematic. So that is why this will lead to our question on may paraan ba para ma-reduce yung excessive materialism? I mean, practically speaking, kung meron tayong 1,000,000, saan mo or ano yung unang mga bagay na bibilhin mo? Right? Kasi nga, unlimited yung wants ng tao. Right? Unlimited. Kahit anong gustuhin, nasa isip pa. Oh? Yung sa aming mga empleyado, sinasabi nga namin, wala pa yung sweldo, ubus na sa mind namin. Kasi kailangan namin ipansantabi yung pangbayad ng bills, pang grocery, pang tuition, yung mga ganong experience. So, mga emergency fund, no? So, balik tayo. How to reduce excessive materialism? And I will tell you what are the ways to reduce excessive materialism. Hindi kasi natin basta-basta ma-eliminate. Kaya, simulan natin na ma-minimize yung mga excessive materialistic tendencies natin. Una, eco-literacy and sustainable consumption. Understand the ecological systems and the impact of your actions on the environment. Yung mga binibili mo, yung mga pinapurchase mo, eco-friendly ba to? May
kakayahan ba to or may maidudulot ba na maganda? Or baka naman masama kapag sumobra, no? So, kasi isang tao lang mag-isip na okay lang, ito lang naman, ngayon lang naman ako bibili ng plastic. Ngayon lang naman ako magtatapon ng plastic. Imagine, ilang bilyon tayo, entire world. At yun ang mga iniisip natin. Okay lang yun. Ako lang naman to. Isang case lang, rare case lang naman to. Bibili na lang ako or ipo-purchase ko lang to kahit na alam ko na nakakasira sa environment. So, i-imagine natin if lahat tayo ganun mag-isip. So, wala. Destroyed. At hindi sustainable consumption ang ginagawa natin. So, para ma-reduce natin through eco-literacy and sustainable consumption, ikaw mismo, be informed about the environmental impacts of the products you're purchasing. Kaya nga, yung iba, may mga straw na yung mga ano ba yan? Stainless ba yan? Ang tawag? Yeah? Or mga paper straw ang ginagamit. Kasi para hindi tayo makakontribute ng makakasira. Kasi kung plastic palagi yung ginagamit natin, ang tagal ma-decompose nun. Tapos, hindi lahat ng tao responsible sa pagsasegregate ng mga waste materials. Kaya nga, pwede rin na maging gumawa tayo ng or pumunta tayo sa mga bagay na eco-friendly, mas tangkilikin natin, sustainable alternatives para ma-reduce yung mga demands for products with high environmental costs. Kaya nga, ako, for example, pag nag-grocery ako, minimake sure ko na may dala akong eco bag para hindi na ilagay sa cellophane or paper bags kasi yung paper bags yung binibigay. So, syempre, hindi naman yun tawag doon, hindi naman yun bit-bit ng mabibigat na mga ginrocery ko. So, I have to think na an alternative way. Kukuha na lang ako or magdadala na lang ako ng eco bag. So, nakatulong pa tayo sa environment. Kasi, ginagamit natin, nire-recycle lang natin. Di ba? So, that's what we call eco-literacy. Tayo mismo, ini-educate natin yung sarili natin. Kasi, alam natin yung mga environmental impacts ng mga products na pinopurchase natin. Also, another is value conservation and minimalism. Educate yourself about the importance of conserving resources and minimizing waste. So we need to embrace the principles of minimalism, which often involve owning fewer possessions and reducing one's environmental footprint. So, yun yung mga sinasabi natin na pwede naman hindi talaga extravagant yung mga binibili natin. Just know lang kung ano yung kayang maubos or i-consume sa isang araw or sa isang linggo para hindi naman masayang. For example, if nagpa-panic buying ang isang tao, bumibili siya ng mga gulay, alam naman natin nalalanta yun. So, sayang lang. So, kung ganun, dapat binibudget natin. Dapat we make sure na walang nasasayang. Kino-conserve natin yung mga resources natin. And also, we recognize that reducing materialism and adopting a simpler or more sustainable lifestyle can be aligned with
eco-literacy. So, konektado pa rin to dun sa earlier na way, which is pagiging eco-literate. No? Alam mo kung anong impact ng mga desisyon mo sa buhay, yung mga binibili mo, ano yung impact doon sa ecosystem natin. And lastly, hindi pa pala. I guess third pa to. Environmental engagement. Foster a sense of environmental responsibility by engaging in actions that benefit the planet. So, ways to reduce excessive materialism, makilahok ka sa mga environmental advocacies or mga policies. So, you participate in conservation projects, mga recycling initiatives, or mga community cleanup events. Bakit? Kasi, ito yung mga bagay na pwede mong mas ma-realize. Maging boses ka ng komunidad sa tamang pagiging responsableng citizen, no? Paglilinis ng kapaligiran, makilahok sa mga iba't ibang environmental acts, no, na makakatulong sa paglago at makakatulong sa hindi pagsira. Kasi kung magkakaroon ng bagyo, magkakaroon ng mga unos, if hindi tayo nakikare sa environment natin, it seems like tayo rin ang sisira sa buhay natin at sa generation na kung ano tayo ngayon. 'Di ba? So, volunteer for or support organizations that promote sustainability and eco-conscious living. And lastly, para ma-reduce yung excessive materialism, kasi hindi lahat ng tao naman is bili ng mga material things talaga. May iba naman ng paraan is nag-i-spend on experiences rather than on material possessions. It is a powerful way para ma-increase yung personal fulfillment. Usually, masaya yung at mas fulfilling kasi yung experience, travels, no? Yung, ano ba? Yung kasama mo yung pamilya mo, na ibibigay mo yung magandang vacation para sa kanila, no? So, mas nakaka-increase ng fulfillment. And ito yung sinasabi natin na yung mga experiences comparing to material possessions, it creates lasting memories. Mas madaling or mas nagtatagal sa atin. Another is ang experience na foster ng personal growth. Kasi nagsa-self-reflect ka. Pag nandun ka sa isang lugar, kahit hindi talaga ganun ka-extravagant, pumunta ka lang ng beach, pumunta ka lang, manood ka lang ng sunset, sunrise, mag-hiking ka lang. Yung mga experience na ganun, very important yun compared to material possessions, yung experience. It also builds social connections. Kasi, instead na, yes, bumili ka ng mga brand new na mga things, pero wala ka namang friends. Di ba? Wala ka namang pamilyang inuuwian. Hindi ka naman masaya. Kasi, wala kang kausap. Di ba? And, spending on experiences rather is it increases happiness. And lastly, it reduces environmental impact. Right?
So, isa yun sa mga dahilan, no? Or mga ways para ma-reduce yung excessive materialism ng isang tao. And now, we reach to our conclusion. Okay, we reached our conclusion. Na-late pala yung yung slide or yung animation. So, reached our conclusion. Materialism or consumerism is intrinsically woven into the fabric of modern society. And society needs a cultural shift to move away from the culture of consumerism. Kasi nga, na pag-usapan natin kanina, or natakal ko rather, kung ano yung kultura ng consumerism. Yung para bang fino-force ka or namamanipulate tayo to buy. I guess there's a need for a cultural shift para hindi tayo masyadong na bumibigay or nagiging marupok sa mga bagay-bagay. And you must exercise as a person, as a materialistic person, or as a material person, self. You must exercise intellectual independence. Meaning, you should be aware of how consumerism controls your life. And also, have a mindset of consume less, live more, wherein you think what really matters to you and how you want to live, not how others think you ought to live. Ultimately, this exploration encourages us to look inward and examine our own materialistic tendencies, values, and choices. And through this examination on our own, self-reflection, balanced choices, and a deep understanding of our values, we can strive for a more fulfilling existence where our material possessions are in harmony with our true selves, fostering a sense of purpose and well-being. And that would be all for Material Self. Thank you for listening. See you on the next video.